Ay, ganito? Ah. May dila rin talaga? Meron din. Yan, nilakdakan sir, kompleto. May dila. May atay. May mastra. Tenga. Baka nila ka dito kayo. Saka ito sir yung nagpapasarap. Ano ito ba, mami? Utak? Utak. Yun. Walang tipid.
po yun dito. Ma'am, sisig po yun. Hindi ka na lang ang babawang mga